So nakita natin na ang pinakatrabaho ng isang Kristiyano ay ang paggawa ng alagad, to make disciples. Yun ang pinakatrabaho, pinakatungkulin natin. Ang tanong ngayon, how are we doing? Kumusta nga ang ating pagsunod sa utos na binigay ni Jesus sa atin, sa trabaho na binigay ni Jesus sa atin more than 2,000 years ago? How are we doing? Well, sa simula, tingnan natin ang world population. World population ngayon ay a little over 8 billion. Yun ang latest statistics ngayon galing sa United Nations. A little bit more than 8 billion total people. Out of that, 1 in 3 is a Christian. 1 in 7 is a Hindu. 1 in 4 is a Muslim. 1 in 14 is a Buddhist. And 1 in 7 ay walang relihiyon. Actually, ayon sa research namin, ang population segment na ito, yung mga seculars, ito ang pinakamabilis na lumalago na demographic. So kung interesado ka mag-mission, maaring piliin mo ito. At mostly, ito actually ay sa mga siyudad, sa mga urban areas. Sa ngayon, more than 50% of the world population ay sa mga urban areas at napakarami mga unreached. Dito mismo sa secular population. Pero ang tanong, so parang kung tingnan natin itong mga statistics, parang okay naman tayo. Parang tayo ang pinakamataas dyan, 1 in 3 as a Christian. Pero ano ba talaga ang mga hidden na meron dun sa mga statistics na yon? Itong mga statistics ngayon ay galing sa Joshua Project. Para malaman ninyo, pwede ninyong i-check ito. Sa ngayon, out of the world population of a little bit more than 8 billion people, there are 17,000, a little bit more than 17,000 people groups. Now, anong ibig sabihin ng isang people group? Ito ay term na ginagamit sa missiology na ang tukoy ay isang distinct ethnicity na within that group, parehas ang kanilang kultura, parehas ang kanilang lengguwahe, at ang gospel ay medyo mabilis makalipat or makagrow within that people group. So parang medyo homogeneous na group. Kung sa atin, mga tribo. Basically, mga tribo. So more than 17,000 people groups in the world. Of those, mula sa 17,000 na yun, 7,400 plus ay unreached. Out of the population, total population, 3.37 billion ay unreached. Anong ibig sabihin ng unreached? Kapag sinabi ng isang missiologist ng isang people group ay unreached, ibig sabihin ay wala pang mga Christians doon sa group na yon. So wala silang kilalang mga Christians, wala silang Biblia sa kanilang lengguwahe, walang mga missionary na gumagawa doon, walang mga iglesia, walang mga simbahan doon sa kanilang barangay, doon sa kanilang bayan. Hindi pwede silang lumapit kung meron silang tanong. Actually malimit na hindi nila alam kahit ang pangalan lamang ni Jesus. At dahil nga walang access to Christianity doon sa loob ng people group na yon, hindi sila ma-reach, hindi sila maabutan ng mabuting balita, maliban may mag-cross-cultural na pupunta sa kanila. Malimit sa mundo natin ngayon, ang mga unreached people groups ay unreached for a reason. Masipag naman ang mga Christians na mag-evangelize, na mag-akay ng mga tao kay Jesus. Pero meron pa rin mga ganun karaming mga people groups na completely unreached pa rin. Usually, yun ay dahil sa geographic barriers, especially sa Pilipinas, malimit na ang mga unreached people groups ay sa mga malalayong lugar at sa kabundukan, yung mga lugar na mahirap abutin sila. Kailangan maglakad ng medyo malalayo. Sa ibang parte ng mundo, malimit din, may mga lugar din sa Pilipinas na mga political barriers, especially sa mga lugar na malimit, yung government ay Muslim or communist-controlled. At yung pinakamalimit ay cultural barriers. So malimit ang mga unreached people groups ay may mga problema, may mga cultural conflicts or cultural barriers between them at yung mga neighboring people groups na maaring Kristiyano. At dahil nga sa cultural barriers na yon, maliban sa mga geographic or political barriers, hindi basta-basta makapasok ang mabuting balita sa kanila. Ganun ang karanasan namin sa aming pag-mission sa mga mangyan. Dahil nga since the 1500s, may mga hindi pagkaunawaan mula sa mga immigrants galing sa ibang parte ng Pilipinas na pumasok sa lugar ng mga mangyan. Kasama dyan yung Spanish occupation, kasama din yung Japanese occupation. Dahil sa mga karanasan nila, hindi mabuting karanasan sa mga outsiders, nagkaroon sila ng distrust sa anumang tao na hindi katribo nila. Kaya kahit maraming nag-mission sa kanila at kahit may mga Christians within just a couple of kilometers mula sa unang sityo nila, wala pa rin talagang totoong convert
na totoong nagbigay ng kanilang buhay kay Jesus nung dumating kami. Dahil nga doon sa cultural distress. So, hindi basta-basta ma-overcome yun. Hindi sila ma-reach through just a one-week evangelistic series or a one-month evangelistic series or kahit isang tao na mag-mission volunteer tayo. Kasi dahil nga sa mga barriers na yon, kailangan ng mahabang panahon para pag-aralan ng kanilang lingwahe. Siyempre, unreached people group, walang mga tao sa kanilang people group, yung mga marunong sa lingwahe nila na pwedeng mag-share sa kanila. So kung cross-cultural na papasok, kailangan pag-aralan ang kanilang lingwahe. Kailangan patunayan sa kanila na tayo ay mga mabubuting tao at nababuti ang ating pagdanais para sa kanila. At kailangan talaga mag-build ng trust at relationship sa kanila. So hindi madaling proseso ito. Medyo mahabang proseso. So unreached pa rin ang napakaraming mga tao dahil dyan. And it gets worse. Sa slide na ito, makita natin na actually ang total population ng mga unreached ay growing. So alam natin na every day, thousands of people are being baptized. At mabuting balita yon. Hindi ko sinasabi na hindi mabuti. Pero kahit ganun, kahit mabilis ang paglalago ng Christian church, pero mas mabilis ang paglalago ng mga unreached. Mas mabilis sila dumadami kaysa sa atin. So from year to year, actually, mas dumadami ang mga unreached compared to the Christian population. So actually, over time, we're losing the battle. Nahuhuli tayo sa growth ng unreached people groups. Hindi natin nagagawa hanggang ngayon ang tungkulin, ang trabaho na binigay ni Jesus sa atin. And it continues. So, dito naman sa mga finances. Out of every, so itong slide ay galing sa US. So out of every dollar, less than 1 penny ay actually napupunta sa frontier missions, sa mga missions sa unreached people groups. So hindi ibig sabihin na mga ministries na sinusuportahan natin ay hindi mabuti. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pero hindi mabuti na ang proportion ng support natin ay mostly sa mga lugar na actually meron ng Christians at ang nangangailangan, pinakamaliit din ang kanilang support. Kung i-convert natin sa peso, basically out of every 50 pesos na donated sa gawain ng Panginoon, more or less 2 pesos lang ang actually ginagamit para sa mga missions sa mga unreached people groups. And this one, maraming information dito sa slide na ito, pero kung ibuod ko, basically ang ibig sabihin nito, mahusay naman tayo sa engage with unreached people groups. So, mahusay tayo maggawa ng mga short-term mission trips. Marami tayong mga feeding programs, mga gift-giving programs, mga medical missions. Malimit na pumupunta tayo for 1 week or 1 day minsan. Or pinakamahaba, usually mga 1 year. Pero dahil kagaya ng nakita natin kanina sa mga unreached people groups, hindi sapat yon. So magaling tayo na mag-start ng gawain at ang mga ministries na yun ay hindi masama. Huwag ninyong isipin na sinasabi ko na masama ang mga yon. Hindi. Mabuti nga yon. Pero yun ang parang unang hakbang pa lang. Yun ang pangbukas ng pinto para makapasok tayo at makagawa ng alagad. Pero hindi yun ang mismo ang proses ng paggawa ng alagad. Si Jesus din, di ba? Kapag sa kanyang ministry, nag-preach siya sa mga tao, nagpagaling siya sa mga tao, 2 beses nagpakain siya sa mga tao. Pero after that, sabi niya, follow me, sumunod kayo sa akin. At diyan nagsimula ang mahabang process of training and discipleship. So hindi sapat na i-engage lang natin. Kailangan talagang ma-reach natin ang mga people groups na yun hanggang ma-establish na church or churches na pwedeng magpatuloy hanggang ma-reach ang buong people group na yun. Now, medyo takot ako sa next slide. Pero, totoo naman ito. So, may mga research tungkol sa membership loss sa ating mga iglesia. At actually, out of sa mga members na nagbabackslide or umaalis sa ating mga pananampalataya, ang pinakamalibid na umaalis ay ang mga bagong converts galing sa mga public evangelistic series. Napakalungkot ito. Pero huwag ninyong isipin na sinasabi ni Brad dyan na masama ang mag-public evangelism. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Hindi yun ang tukoy ko dito. Mabuti naman ang public evangelism. Pero again, malimit na ginagamit natin ang public evangelism na yun ang pinaka-final solution. Hanggang lang dyan. At kapag na-baptize na, after ng evangelistic series, tapos na. Pero sa totoo, yun ang simula pa lang ng process. Also, isa sa mga problema ay kung may evangelist galing sa ibang lugar na dumating at na nagkaroon sila ng relationship sa mga converts tapos umalis,
umasa lang sa local church, pero wala pa siyang mga relationships doon sa local church. So again, discipleship is a longer process. Hindi pwedeng saglit lang at umalis ka, bumalik ka sa iyong hanapbuhay or ibang mga proseso, ibang mga gawain. Kailangan ng medyo mahabang investment in training. At baka isipin ninyo na dito sa Pilipinas ay halos wala na dito. Di ba Christian nation ang Pilipinas? Sinasabi ng iba, baptism capital of the world. Pero dito mismo sa Pilipinas, napakaraming mga unreached people groups pa rin. Makakita mo sa slide na ito, ang bawat orange ay mga people groups na engaged pero hindi pa talaga reached. So napuntahan ng mga Christians pero wala pang talagang active growing movement doon sa kanila. At yung mga red ay zero talaga, zero Christian presence doon sa mga lugar na yon. Malaki pa rin mga kaibigan ang pangangailangan. Last set of statistics ay itong pinaka nakakalungkot. Sa missiology, minsan ang mundo ay hinahati sa tatlo, World A, World B, and World C. Yung World A, ito ang mga totally unreached. So na-describe ko na ito kanina. Ito yung mga tao na wala talagang access to Christ. At hindi nila makilala si Jesus maliban may pupunta sa kanila. Personally na pupunta sa kanila. Actually, isa sa hindi ko sinabi, malimit na inisip natin na ang mga unreached ay kaya nating abutin sa pamamagitan ng mga literature, mga TV, mga internet, at mga ganong klaseng mga media ministries. Mabuti ang media ministries. Hindi ko sinasabi na hindi mabuti. Pero malimit na ang mga unreached ay, kung geographically isolated, hindi nga abot sa kanila. Kung kahit hindi geographically isolated, malimit na walang literature, walang Biblia o ibang mga Christian literature na meron sa kanilang lengguwahe. At minsan, kapag meron nga ginawa para sa mga unreached people groups na yon, yun ay direct translation lang galing sa mga Western Christian materials, pero hindi nababagay sa kanilang kultura. Kaya malimit, kung umasa lang tayo sa mga materials na yon, na yun ang mag-evangelize at hindi tayo kailangan kasali, kalimitan, hindi talaga tumatalab doon sa mga unreached people groups. Kailangan talaga ng personal na pagpunta at personal pag-develop ng relationship at pag-overcome ng mga trust barriers na yun. Okay, so yun ang mga unreached people groups. Yung World B, ito naman ang mga tao na exposed to Christianity. So may church siguro sa kanilang barangay or sa kanilang bayan. Meron silang kamag-anak siguro or kaibigan na Christian. May mga literature, may mga Biblia, may mga TV, radio na accessible sa kanila. Pero hindi pa personally evangelized yung tao na yon. So hindi pa mismo kilala niya si Jesus at nakapag-decide for or against kay Jesus. Ang World C, ito naman ang mga tao na alam na nila ang katotohanan, maaring malimit na, paulit-ulit na nila narinig ang mabuting balita, pero decided against, ayaw nila kay Jesus. So ang tanong ngayon, ano ang percentage ng mga manggagawa na gumagawa sa each group? At ito ay mga active Christians lang. Ang kasali dito sa statistics na ito ay active Christians lang. Over 90% ng mga active Christians ay gumagawa para sa mga taong already decided against Christ. Alam na nila ang katotohanan at ayaw nila. Now, masama ba ang mag-mission pa rin sa kanila? Masama ba ang mag-appeal pa rin sa kanila? Hindi. Yung mga grandparents ko noon ay mga backslider, umalis sila sa pananampalataya. At patuloy pa rin naming inakay na bumalik kay Jesus. Pero hindi namin iniwan ang pagkatawag ng Panginoon sa amin na maging missionary sa mga unreached dahil lang meron kaming kamag-anak dito na decided against Christ. Ginawa namin ang aming pag-mission at habang gumawa kami ng pag-mission, patuloy na inakay namin sila. May kasabihan si Oswald Smith tungkol dito sa World C. Sabi niya, "No one has the right to hear the gospel twice when there remains someone who has not heard the gospel even once." Mabuti ba? Tama ba? Na paulit-ulit natin naririnig ang mabuting balita samantalang everyday, libo ang namamatay na walang kaalam-alam tungkol kay Jesus. Kalooban ba ng Panginoon yun? Palagay ko hindi. So balik tayo sa mga statistics. Dito naman sa World B, itong mga tao na kailangan pa rin talagang abutin pero may access. Kung curious sila, kung gusto nilang matuto, may access naman sila. Less than 10%, just a little bit less than 10% ang gumagawa para sa kanila. So kung tingnan natin, 10% plus 90%, ilan pang natitira para sa mga unreached? Almost zero. Actually, 0.01%. Only 0.01% lang ng mga active Christians ay gumagawa para sa mga unreached. Sa nakaraang video, nakita natin na ang bawat Christian ay tinawagan ng Panginoon na maging kabahagi sa kanyang gawain.
upang gumawa ng mga alagad, to make disciples of all people groups. Ang tanong, kung saan? Sabi nga natin na iba-ibang hanap buhay. Hindi lahat ay tinawagan na maging pastor or missionary, pero lahat ay tinawagan na gumawa ng alagad. Ayon sa statistics na ito, saan ang pinakamalaking need? More than 3.37 billion people in the world ay completely unreached pa rin. Wala silang kaalam-alam tungkol sa dakilang pag-asa na meron sa atin. At hindi nila makilala si Jesus maliban may pupunta sa kanila. Saan nga ba tayo dapat mag-mission? Hindi ko alam sa iyo mismo kung saan ang tawag ng Panginoon sa iyo. Pero alam ko na marami mga tao ang tinatawagan ng Panginoon na mag-mission sa mga unreached. Marami ang tinatawagan, pero kukunti lang ang tumutugon. So ang appeal ko sa iyo, kung narinig mo ngayon ang tawag ng Panginoon sa iyo na mag-mission sa mga taong unreached, sa mga wala pa talagang kilala, wala pa talagang alam tungkol kay Jesus, huwag mong tanggihan ang kanyang tawag. Maging missionary ka nga sa mga taong totoong nangangailangan, pinaka nangangailangan ang mga unreached people groups.